to full Novcon Cavite office. So, tutor ko lang kayo ng konti. So, ipa-flash natin yung perspective dito. Isip mo na. So yan lang, pagmakita ko sa inyo kabahay yung perspective ng ating duplex project na Nobida System. Second project natin, same site din. Same subdivision siya. So, matapos na magbubuo. All for finishing. Waiting na lang tayo sa delivery ng finishing materials natin. Tiles, mga door jambs, pintura, mga adhesive for tiles. Tapos yung roofing. So yan yung perspective natin, no? Target natin by March or April. Turnover na natin siya. Ang Novcon po ay samahan ng mga professionals, architects, civil engineers, electrical engineers, mechanical engineers, and master planners. So sila yung pinagsama-sama natin mga professionals para makabuo ng isang bahay. And we make sure na talaga we give our best services sa ating mga clients. So for more information about kay Novcon, you can visit our website at www.novconph.com. And yun sa Facebook naman is search nyo lang is Novillas Construction Company. Meron tayo 200,000 likes, so share na lang ng mga post and like na rin sa page.